Tayo. Ayun ako yung laman. So, ayan, naka-unload na po yung naman dito sa kabilang side ay magtatanggal naman po ako ng mga lagayan para malabasan natin sa isa. Para malabasan. Okay na. Isa-isa ko yung ating may nabago. Careful lang tayo dahil minsan namin ikaon. Ayan, natanggal ko na mga serye. Maghuhugas na tayo na. So, ayan, huhugasan ko po muna ito mga serye. See you mamaya. So, pati yan mga serye ay lilinisin natin. So, maghuhugas muna ako at lilinisin ko rin ito. So, see you later mga serye. na po mga kaserye.
Tapos na ang kabilang side na linisin. So, idadry ko lang po yung mga tinanggal natin dyan ng mga lagayan bago natin isi-set up ulit at ma-load na natin tong mga laman. So, dry ko muna ang mga pinaghugasan natin. So, eto na mga kaserye, idadry na natin tong mga ito. So, set up and loading na mga kaserye. Time to set up the lagayan. Hagat ang mama. So, na-arrange ko na po mga kaserye ang kabilang side. Ayan, tapos na, malinis na. So, kitang-kita na naman sila sa loob dahil ayan, kitang-kita na yung laman ng lalagyan ng prutas. Kanina hindi. So, ayan. Same process po yan mga kaserye sa kabilang side sa freezer. Ganun lang ang aking paglinis. Thank you for watching. God bless.